Jet. Balagla yata. Okay, hindi nga rin malay nga rin. Pero, dito. Taksak ko lang yun.
lang. May opera din yan? Joke. Joke mo, joke. Arian, kayo na. Ay. Hindi pa po ako. Kaya nakikaya, Arian kayo na. Loko ka Tim Keng High School yan, syempre pa naman na. Oo. Stroke ba yan? Hindi, masyado ako. Kulang ako sa step, no? Hindi naman. Oo. Kulang ako ng step sa likod. Sabi ko, mali ang stroke. Mali ko sa kaya pag build niya. Mali ko sa kulang sa likod. Pero apat. Kaya nang din sa pag ganun niya, aray sabi. Galing ka na. Napalo, Jay. Napalo, Jay. Wala pa sa magpas. Wala pa sa mga palitan. Ano pa kaya? Hirap na. Wala daw mag-aagad. Ay! Hindi ako siguro po yung dito sa Florida. Hindi ako may jump. Siyempre. Ako ba lang? Pwede tayo dumit. Yes, okay. Kasi ba, alam mo laro natin dito, tayo flight spot kami. Ay ka? Sorry, Jay.